ayun, hapon na pala. Bago ko kayo itutur mamaya sa aking kwarto, samahan nyo muna akong magdilig ng mga bulaklak. Bye! Minutes later. So, ngayon guys, as you can see is katatapos ko lang pong magdilig. Actually, katatapos ko lang pong magdilig. Eto, tapos na rin. At ito. Itong mga orchids. 2,000 years later. So, hi guys, ayun na nga, katatapos ko lang pong magdilig. So, maliligo na muna ako at itutur ko na kayo sa aking room. Bye! Okay, let's go. So, hi guys! Katatapos ko lang maligo, hindi pa ako nakapagsuklay pero magsisimula na tayo. Itutur ko kayo dito sa aking maliit na kwarto. At ipapakita ko sa inyo kung ano ang nandito sa loob ng aking kwarto. So, tara na! Bye! 5 minutes later. Faded in the city with my team. So, hi guys! Smoking, drinking, doing our own thing. Tell me what you into. Yan. Aking mga collections. Char. Yan. Yan. Kasi 20 na ako eh. Hi guys! So, ito na nga pala yung aking mga sapatos at sandals. So, magsisimula tayo dito sa aking pang-gym. Ito po siya. And then, yung aking isang sapatos, Skechers din po siya. And, yan, ang aking sandal na 7 inches. Ito po, itong laman nito is ayan. And then ito sandal. And then shoes. And then kaela, pang samba. Ito naman is sandal rin po. Ito actually Skechers ko po ito. Dito ko lang nilagay kasi ito lang yung okay na carton. Next naman is sandal rin po. And then sandal rin po. Shoes.
the last but not the least, sandal. So, ito naman po is yung mga aking tsinelas. Simple lang naman po. And then, ito. So, ayun, bye! Hi guys! So, ayun, tapos na tayo sa aking mga sapatos at sandals. Ngayon naman po ay ipapakita ko sa inyo ang aking simpleng bags. So, hello guys! Ito na nga po pala ang aking mga simpleng bags. Yeah, mura lang po yan. Yun, Hello Kitty. Ito. And then, ito. Cute. Ito. And then, hi! So, ayan guys, tapos na tayo sa aking mga simpleng bags. At saka ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano ang nakalagay sa aking salamin. Hi guys! So, ito nga pala ang laman ng aking salamin. Simpleng-simple lang po. Yan. Ito naman po yung makeup ko. Simple lang. Hindi naman po kasi ako talaga totally mahilig mag-makeup. At saka, hindi rin po ako mahilig mag-skincare. Actually, yung nakikita nyo dito, pulbo, yan, pons, ganun lang, skinol, yan lang. So, ang laman nga pa pala nito is, choy! Simple lang po. Bye! So, eto nga po pala yung aking mga damit pang samba, yung mga aking palda, mga blouses, yan lang po. At dito naman po sa cabinet na ito, dito po nakalagay yung aking mga pambahay na mga damit at mga shorts. Yung nasa taas naman po is andun yung mga ibang dress ko pang samba na hindi ko masyadong ginagamit. Yun lang po. Hi guys, eto nga pala ang aking simpleng kama. Hindi po siya Hello Kitty ang bedsheet dahil po hindi pa po nalabahan yung aking Hello Kitty bedsheet. Ito naman po yung aking maliit na aircon at ito naman po yung aking uniform, tubo, para sa taekwondo. So, yun lang po. Bye! Hi guys! So, ayun. Sa nakita nyo po, yan lamang po ang laman ng aking kwarto. At yes, talagang maliit lang po talaga ang aking kwarto. At saka guys, dito na po nagtatapos. Kasi kakain pa ako, hindi pa po ako nakakain. So, ingat ang lahat. At sana nag-enjoy kayo. God bless. Bye!